Sige, wapo, tira. Hi, Siyang. Bakit mo tinatawanan? Laki ng subo niya. Ang laki ah. Ano yan? Ano tawag doon? Para na tawag na lo. Toge. Husay kumagat, magsubo. Ano? Laki ah. Kayang-kaya mo ah. Hi, Sia. Kaya na kaya yung ano? Busin mo to, wapo ah. Yung Koreana na yung isang subo nila. Sunod-sunod yung wala. Dami niya na. Ano yan? Karne. May kanin pa. May tokwa pa. Wow! Laki ng subo mo. Sige. Yan po ang mama niya. Mahina din kumain.